Ngayon, yung Ginoo ay palibang tungkulin kay ang pangako. Ang tumoding matulang di pinirang malibang. Ngayon, anay ang ibabaka, hindi kayo. Ay na po yung minuman, di pahamak ya, ngayon ba ang sa la sumisi. Ibabaka na kanito. Ngayon, kanita yung dali ko sa manalain ko, Lord ako, dagdagan niyo po yung tamang kapitapa. Dagdagan niyo po yung tamang piyatagan. Ngayon, ka na ng pagsuko, daranas kayo niyo. Kasi nanya ito kami papadang. Manatang piyatagan, Lord niyo. Baka nito mayat kaya kung minta-minta piyatagan, ginanaan piyatagan niyo, pinanang ka subukan. Mayakit kitang adwan mo. Anong kaili? Mamuntungan nga ng Espiritu sa lesson mo rin panalangin mo. Ulit ingat yung Diyos, kaya mo ang tiyan, na hindi siya magreklamo. Kaya hindi ko sarili mo, magreklamo ko. Managkatyan talagang Diyos, hindi na naman. Managkatyan kami ba, kasi pag nilitar, kaya hindi talagang magreklamo. Kasi at subugyan ang kapag. Dahil ka dito, may nalikang pagkatluko, base mga patinap. Lakas ka rin. Pero kaya kung pala kayo kailangan niya tapos sobra. Dami kanina, ako pag-ipag-ipag ko sa Santiago. Ako sa Santiago, ang panahon ko ito. Diba naman, kaya naman aniversario ni Pagkinari ng Diyos. Kung pwede ko makakalis doon, yung kakilip. So, ituro ko po kanina, yung mami ko po, may nasukumalang, mga sinelas ko po. Kung nga bisita kay ako sa Santiago dito, wala ko malis siya. Ika na yung mamatukan na, nagkapiras kayo pa ako naman. Ika yung nga yung mamatukan na na. Opo. Gawin mo na mo yung sarili mo, dapat ang mamatukan na na. Huwag mo na mabubuhin magiging mamatukan na ito. Di tao yung bigibot. Gawin mo yung itsura ng mamatukan na. Yan ang paghaga. Makanako yung pagkasinelas kung yan ang lumalan. Dapat pala, sulit ko ng balik kay Iglesia. Maubiyan ko ang modelo. At kung hindi, bigyan lang ang Espiritu. O bisa mo ang pagsapatos sa lang isunod na sapatos yan. Ngayon, nagawa ko ba ito? Ay, gusto ko sa akin itanulong ako. Sapatos mo yung mga sa'yo. Pero meron mga kabiyas na. Ninalagay sa sarili ko. Pag ang isang biya sa tatando, gawin namin ang aral na bagyera, ay magkakaroon ko. Bakit mo ulit ko? Ay, sige ko. Sa paso, pero mga salitin talagang kita ka mo. Ako mo rin ang meron yung sapatos, ha? Bakit ko? Magsapatos ko, kaya simba ko, ha? Para sa kapusara ng Espiritu. Hindi ka dapat sapatos ko, ha? So, yung sapatos ko, kasi kung dali ko nito, palias na ako ang pamas tulog. Ang hindi ko, hindi na ako, walang panili, hanggang meron tulog mo. Namin ko kung rin, hindi ko mo talakaan, bago, lola ko, pinanto sa bago. Kung ay matinda ko pala sa kanila, mga tinda ko sa mga ito, kung ay ganda ko, may nakit ko sapatos sa bahay. Abay, hindi ako bigyasin. May nakit ko sapatos sa bahay ko. Meron niya. Ang sapatos ng bahay ko. Sapatos sa bahay niya. Tingwakit ko. Hindi yung boss ni, mga kami kayong labangan ng init. Bakit yung sapatos ko? O yung balo na ako, yung ako kumulay sa taso. Hindi yung boss ni, saan yung tindang pasap? Ano sa dudo? Akit kayo kakaras na. Nabalang ko pa nang itanapon ko sa patos. Tinulog kayo po yan. Hindi ito, miryari kayo meron. And then, kinakit ang likon ko, bakit may papasok lang kita sa patos na ang mga pumbalo? So, yun yung dadala ng Espiritu, subukan niyo ikutin mo kasampantay na nakita ng Kristo. Kunin, nanaling ko rin ito, naniting Kristo uno, Kristo uno namin tao ko rin ito, at inyang sasakyan ay ang kanino. Kristo uno namin tao ko rin ito. Sabi na, niya papalo kaya kayo kapatid. Yung Evangelyo penaraw kaya kayo, ay titinggap yun na naman nung rin makatalagat kayo. At kayong pamamilatanan niya, makatagos kayo, nung ingatan yung parati, ing aman penaraw kaya kayo, bukod muno, may niwala ko ang kabayo. Kasi kailangan, pag ang may niwala ating Diyos, di nang kaya kong mabiyang katawan. Hindi mo pa
man niya bang ini, karong ng hulaga, king Diyos. Sabi niya ning 9:31 rin isang buwan. Bago nga na yung Diyos, no pakiramdaman din mga kasalanan. Dapat hindi naman talasang baging Diyos, beti pakiramdaman lang. Kanya tingnan din, kanya makarap na siya yung Banal Espiritu, buli na maging perfecto ka mo. Pero sasalasan yung lupo. Sasalasan yung lupo. Kaya pwede maging perfecto kapag natin ang naman. Ne? Kaya pwede maging perfecto, pero magpaka-perfect ang bagya. Yung nakakita kasi sa gano'n kasi yung Banal Espiritu, meron kang maging modelo. Dito ang kababaho ka mo, kailangan, akin na buhay ng Diyos, kailangan ilalabot ka lang. Ngayon, maliban mo din, ngayon wala ako, alam na, balugan kita. Totoo na ka ng Espiritu, ayaw kitang ikakayat ka mo. Pero, besides ka dito, manatili ka mo, kitang buhay ka mo. Ito mo kanyan. Kailangan, tutuloy ka mo ng Diyos, anuwayin ko kaya tamo ngayon kaya katang sarili, nunehin ko kaya tamo, kitang buhay na ng Diyos. Nung bakit hindi kaya katang tema? Ingulot na ano rin bumasok panundam. Ano mo rin sabihin niya? Kaya Santiago, atin pong makasulat, tungkol kay Juan. Kaya 1:20 na ning Santiago. Okay. 1:20 na ning uling makasulat. Uling inuwanan ng tao, dapat king katuliran ng Diyos. Uling inuwanan ng tao, dapat king katuliran ng Diyos. Yari kitang bukatok tang kamisip, kitang peragan kaya ikamuanan ng kitang tao, nano maging post na. Kita puminwa yung tao. Minsan, nano namin ang akanyabi mo, ano ang makipatira? Kitang makipatira, at kaya padala din sarili mo, yung maging bunga na kanito, nung nano natin ang akanyabi mo, karapat dapat. Kanya natin makasukul, na minsan, kuling kaya padala yung emosyon na, minsan may masakit sukulin sabi na pagsubukin, kumaling diba? So, yung ganda ng pamagkakatang ko, kailangan natin tamang magpigil yung kiratang sarili. Nung wala mo yun, pakikwanan tamang bukas. Yung mga sulat ni Peso, minwa kayo, pakikwanan yung katasan. Naman, sinabi totally kiratang ma. Ngunit, pakikwanan tamang katasalan. Ulit inwa, dapat ikatuwiran ng Diyos. Meron ang kasalanan. Napin po, miras na yung oras ko, at baka natin kaya naman niya na mapupo, maya-maya pa si Bayo po kayo.